Okay, good morning. So, try namin pupunta sa ngayon, sa New Zealand, Pangasinan. Hinintay ako ni Jason sa Metro Town. Sorry Jason, may aberya lang. Okay, let's go. Daming bubog. And medyo dilim. Nakausap doon kanina. Chill ride lang para safe. Ano pa, maraming ayun, nakasakas sa gilid ng daan, kaya yung mga nagpabike, ingat-ingat muna kayo, safety first. Lagi humawak sa preno, huwag mo na magtrampuhan, delikado. Alamang panay preno kayo kapag kami nakapuntot sa likuran nyo, nakarambo lang labas nyo. Ayan, dahil madilim pa rin, ganito pa rin distansya namin para hindi mabigla sa mga biglaang preno na kailangan gawin. Tapos iwas muna dyan sa taas dyan sa taas ng daan. Maraming salbahing salbahing mga motorista na kahit nakikita may bisikleta overtake pa sila sa kanan. Tapos ako, stay lang ako dito sa likod ni Master Jason kasi nga wala siyang tail light. Kaya ako tatlo yung nasa likuran ko, dapat maliit sa kanya isa. Kaya dito na lang ako, kasi siya naman talaga yung mabilis na sinusundan. Chill ride, nasa 26-25 lang. Yan, hashtag positive corona. Pwede kang umalis ng Tarlac Metro Town. So yan, kaya delikado ginagawa mo, kuya. Parang ko matakbo ng 38. Pero hindi man na kami nagtatrampuhan. Tuntutan lang, bawal ang bangko. Maraming kalat sa daan. Kasi yung ginagawang daan dun kailangan bilisan. Kaya lang sprinter kasi ito ay habol lang ako ng hininga. Ang bigat ng setup ng bike ko ngayon, pero tapalodo, mamaya pakikita ko pati gulong. Habol lang ako kay Master Jason. Diretso lang tayo.
Shout out mga truck sa Paniki. Sip po ng daan. Ayan, nagmamamaw yung ano, yung kilometer. Nagmamamaw yung ano. Sundan ko. Maintain ng 30. Time check 6:19. Paniki. Ito yung anaw. Hindi kami mag-aanaw. Diretso lang. Kada 7-Eleven lang para makapag-recharge. Hindi nagdala ng hydration. Ayun na, hindi nagdala ng hydration. Breakfast. Diretso na kami ng Suburbio. Wala na sa pa. Chill ride lang muna lalo. Chill pace. Patunaw ng kinain. Maraming kain. San Manuel. Sabi ko chill lang eh. Kinakargahan ng isa. Ang dahil pa rin mga kalat sa gilid ko. Ang hirap. Hopefully makarating kami doon ng 9:30.
you. Ah. Morning. Planeta. Nilagat Bridge. Magic Puerto Rubio. Ito kami ng New Zealand. Hopefully successful. Pinasukan namin. So, dapat may barangay hall ng Patakit. Doon ka dapat dadaan. Diretso lang dito. Ha! Ha! Alo, may tayakan yan. Budol. May nabudol. Ito yung pupuntahan namin. Hanggang doon. Ayun. Kitang-kita na dito. Ayun o. Parang ang taas.
Opo. Mali yung gulong na dala ko. Patay tayo dyan. May nabudol oh. Budol yung naka-cut. Kaya naman, hindi naman maputik. Saka idol naman niya si Biker Dude. Ang sabi ni Biker Dude, ready sa rough road. Let's do and Gravel Saturday. Hop, hop, hop. Gravel Saturday. Ayan, ganito dapat yung daan para hindi nagmamabilis yung mamaw. Pagka asfalto yung daan, hindi mo mahabol eh. Shoutout Mick Malig. Hindi mo na experience to. Ayan, semento na. Nakahinga na yung yung Angel. Ayan. Oh, registration, donation. Actually, donation lang yun. Bawal pumunta dito ang mga hindi taga-palak-palak. Kaya kami taga-palak-palak naman ako. Ayan o, road. Sensor mo. Sensor nung ayan oh, nakapulot ako ng sensor dito sa dito sa dito pala ako dapat dumadaan para nakakapulot ako ng sensor. Cadence. Dito sa munod ng mga nagka-aberya si Insan Eloy. Pasensya na Insan, hindi ka nakasama sa taas. Naputol kasi yung niya eh, yung
pedal. So, nag-decide na lang siyang mag-U-turn para umuwi. Ayan, hinatid niya kami dito. Then, sabi, diretso lang daw. Na? Tapos umuwi siya. Salamat, Insan. Iya? Alada mo sa bayutan ko. Morning. Ayan, medyo lumalaki na yung mga bato dito. Delikado na si Jason. Ukyat siya pa yung busit. Lakaran mo na yung mo. Aso, tugi ukyak. Tukyan na ka. Lakad na lang kesa matagtag yung bike. Kitang kita. Lalakad. Nagbabawal na teknik. Nagbabawal na teknik kesa masiraan. Ayun, mahal na mahal talaga yung bike niya. Iskat ng malakas. Kayang-kaya ng road bike. Oh, sige. Oh, harabas. Harabas ang road bike. Oh. Tulak na lang, tulak. Na, o kaya mo road bike. Budol! Nagbudol yung road bike. Oo, si Tita Sharon.
Baba. Ayan o. Daming tao. Oh. Maganda. Maganda yung view. Maganda nga. New Zealand. Jason. Kabilang dagat po. Nangino budol. Kagan. Nabudol. Nagdala ng road bike dito sa New Zealand. Sulit, maganda. Ayan si Rolo. Sa New Zealand si Rolo. Ayan. Ayun si Jason. Ayun si Scott. Mga nakatayo, nakapwesto na. Ikot. Ayan. Maganda dito. Pasyalan nyo. Kaya lang kasi bawal pa ang hindi taga Pusurobio sa season. Hindi ko sure kung papapasukin lahat. Kaya punta kami doon mamaya. Kaya naman bike. So dahan-dahan ka lang. Hindi ko dumaan kayo. Kita pa sa